Hello mga momshies! Ayan, isang panibagong araw na naman po dito sa Inaguan Nature Park. At ngayon nga po ay makakasama ko ang isang ale na tindera ng mga gulay. Ale. Na makakasama natin si Happy Oyong TV. No, for the past few days, simula po nung nag-birthday si Bakang. Actually, bago pa yon, wala ka sa mga ibang gatherings. Ano Hindi, pag-uusapan lang natin yung mga reasons out kasi napakaraming espekulasyon, ang daming haka-haka, ang daming mga kwento-kwento na di umano, baka ganito ganyan, ganito ganon, ganito ganyan. Kaya hindi nagpupunta, na baka di umano yung meron kang nakaaway na isa sa mga SC, o baka naman meron kang nakatampuhan, baka may problema sa bahay nyo. Yung mga ganun, napakarami. So, pwede nating mapag-usapan yan ngayon, no? Dito lamang po kay Ma'am Shitok. Ma'am Shitok, may katok. May katok. Eto nga, wala ka nung birthday ni Bakang. Ni Bakang, wala ka nung disco. Wala akong disco. Diba? Nung birthday ni Mami Kay. Wala. Napakaraming okasyon na nadapainan doon ka pero wala ka. Ano ba talaga nangyayari sa'yo? Bakit nga ba hindi ka nagpaparamdam sa Hinaguan Farm? Siguro yung araw, siguro nung araw ng ni Bakang, ng birthday niya. Birthday, yun yung araw. Knowing na isa ka sa mga pinaka-close niyang kaibigan na I mean, dito sa amin, isa kayo sa talagang close at malapit. O bakit wala ka ng birthday niya? Sabi kasi, hindi naman, siguro nung araw na yun, nung birthday ni Bakang mismo, yun yung araw na umuwi ako sa bahay. Kasi yun yung time na umuwi ako sa bahay at nag-prefer rin ako doon at yun yung time na nagbayad sa mga obligasyon. Nagbayad ng mga obligasyon, oo. Tapos, kaya kasi sumahod ka na. Pwede mong maibulong sa akin kung magkano yung sinahod. Bulong lang, bulong. 19 lang yun. 90, hindi naman samahan. 19,000 is 19,000. Maganda pa rin. Yun. Tapos nabayad ako sa mga obligasyon ko, nabayad ako sa mga utang ni Papa, at saka yung sa pambangkan niya, okay. Saka yung sa para maayos yung makina na binili namin. Tsaka hindi ko naisipan talaga na pumunta sa birthday ni Bakang. Nawala sa isip mo dahil sa mga ginagawa mo? Hindi rin. Ayaw mo? Choice ko din na wag pumunta. Kasi nga, mayroon ka bang nakaalitan sa mga SC kaya hindi ka pumunta sa birthday ni Bakang? Naman. Wala naman akong kaalitan. Wala naman? Wala naman. Siguro, choice ko lang na hindi pumunta. Wag uminom, wag ano. Oo, kasi parang inisip ko lang is dito lang ako sa bahay kasi kung may pagkain naman doon, kumakain din naman ako dito. Parang, wala sa isip ko talaga na pumunta doon. Siguro, ayaw ko rin gumala ng gala. So, parang mas pinili mo muna na manahimik. Gusto mo muna ng bahay lang ako, ayaw mo mag-alak. Ayaw ko mag-alak, ayaw ko muna mag-enjoy. Ganyan. Meron ka bang, may pinagdadaanan ba si Oyong? Meron ka bang problema? Meron ka bang, I mean, kung nahihiya ka na i-open up o pag-usapan, tango lang. Meron ka ba talagang pinagdadaanan? May problema ba si Oyong? Siguro meron. Meron? Oo, meron. Meron din naman. Mga problema, gano'n. So, mostly kasi, kapag may problema ka, mas madalas mas gusto mong mag-isa ka? Hindi. Gusto ko lang talaga sa bayak ko. Siguro, pag... Etong party, kina Mami Kay, ba't hindi ka rin nagpunta? Oo. Hindi rin ako. Na halos lahat nandun. Ako I even rebook my flight para lang maka-attend sa party kasi nga gusto ko makasama ko rin kayo. Ikaw, ano naman? Nasabay lang din ako. Ayoko din. Nandun lang talaga ako sa bahay. Gusto ko lang. Nagkipag-inuman ako doon sa mga pinsan ko. So may ibang lalaki kang kasama. Pinsan ko lang. Mga pinsan. Mga pinsan, mga babae. Yung mga malapit lang sa bahay namin. So gusto mo lang kayo talaga mag-banding? Na-miss niyo yung gano'n? Oo. Kaya, nung nanood ako sa mga video nyo, sa mga upload ninyo, or sa mga post, nanood lang ako, nag-enjoy lang ako, nanood ako, nag-enjoy din sila. Kayo lahat doon. So wala namang kahit ano-ano? Walang ibang personal na dahilan? Kaya hindi ka na nag-attend? So gusto mo na talaga magpahinga? O kamusta ka na ngayon? Okay naman ako. Nakapag-recharge na ng katawan. I mean, syempre, nito mga nakarang buwan,
napakarami po kasi talagang pinagdadaanan ni Oyong, no, regarding financial, family problem, and even sa bahay, di ba? Oo. Kasi yung bahay mo, sabi mo nga, di ba, naaanggian ng tubig. O, kamusta na yun? Okay na ba? Na-settle na ba Ano naman sa kapitbahay mo? nasettle isa kapitbahay, nasettle Ayos na, pero yung sa bahay wala pa. Kasi nga, may inuna pa nga ako mga obligasyon, ganyan. Siguro this month of December, wala na. Full na lahat. Ay, oo, kasi yung kung ano man yung tinrabaho natin no October, Oo. siyang aanihin natin November, ang ganda, di ba? Nasilip ko kasi ang ganda nung resulta ng mga Kaya ayaw ko talagang vlogs mo. lumabas kasi nga, mas magastos. Nagastosan ka. Oo, ayaw Okay. kasi Kasi, doon ako talaga yung mga problema so ni Papa. bago pa man tuluyang magsaya, itapusin mo na lahat ng Oo. mga Siguro, utang. siguro mga December, wala na. Pay na lahat. Oh, so pwede na ulit. Pwede na ulit. Pwede Bumalik ako na mag-enjoy. Manila. Bumalik na Manila. Sino ba kasi babalikan mo ron? Wala akong Wala babalikan. na. Pero ang importante ngayon, okay ka na. Okay naman ako. Okay, pag-usapan natin yung hinggil dun sa nakita mong damit mo na di umano'y nasa basurahan. Kamusta yun? Siguro, Na-settle mo na ba yun? Napag-usapan na ba yun? hindi Kasi na. napakaraming ano ba yan? Nabasa ko kasi mga comment. Mm. Mula yan sa post ni Post Bating. ko yun. Post ko yun. Pinost mo ba yung video? Oo, O ni in-upload Bating? ko. In-upload mo din. Sayang yung Hindi, dahil, hindi ko alam. Yung a few days pa lang noon, di ba, umalis kayo ata. Kami, Pumunta kayo ng Manila. Manila ba yun? Mm. Tapos doon kami kay Mia nag-stay kami ni Macron. Dalawang araw ako doon, 3 araw. Punta ko dito, hinanap ko yung mga damit ko kasi uwi ako ng bahay kasi Yung di ba mga yung mga labahin damit mo. ko, nilagay ko sa mga bag ko, sa mga ano ko. Nawala. Sabi ko, saan ba nalagay? Tapos hinanap ko, wala talaga. Pag after 1 week, paghanap ko, Mm. may nilagay doon sa basura ni Donna. Nailagay doon. O Mm-mm. nilagay. Nilagay ni Donna. Nilagay, okay. Tapos sabi ko, sorry, ba't kasi, yung may nagtapon ng damit ko. Damit, Sabi ko, kaya pala yung mga damit ko na 8 pieces, nawala. Yun pala, nandun Nandoon. na pala yung 3. Sabi ko, bakit? So, may nawala pag, 5 pag nawala. So, hindi na ko hinahanap. Tapos sabi ko, sino nagtapon nito? Nasa kapag pagpatayan ka dyan eh. Wala na mga amin pag ganyan-ganyan. So, wala. Saan ba nakalagay yung damit na yun? Dyan, sa gilid ng washing machine. Nasa gilid ng washing machine. So, hindi siya nailagay muna sa Hindi. laundry basket. Hindi talaga ako naglalagay ng mga damit dyan sa laundry. Nagtampo ka, nagalit ka. Oo, nagtampo Malamang. ako. Nanginig ako sa galit. Oo, kasi syempre, Oo. gamit mo Tapos yun. ang inano ko talaga si Amanda. Pero hindi naman ako sure na siya. Parang tapos- yun lang yung thoughts mo kasi Oo. syempre siya yung naiiwan lagi dyan sa Hindi. laundry area. Siya kasi yung, di ba ganyan naman talaga siya pag siya talaga yung pinagdudahan ko. Mm. Kasi ganyan naman talaga yung ugali niya. Joke lang. Hindi, I mean, ano lang siya, what do you call this? Kasi 'di ba, ito let's just clarify it para kasi ayaw rin naman naming mabash ka o mabash kung si Amanda yung Oo. pinagbibintangan mo na yung tungkol sa mga damit kasi natin dito, 'di ba? Oo. Kapag nakakalat 'yan, ano naman natin na naiinis si Brenda. Of course, Oo. siya yung may-ari ng bahay, automatic 'yan. And in addition to that, kasi si Amanda, siya mostly ang naglalaban ng mga damit niya. Kasi po yung damit ko, ako na talaga yung naglalaban nun. No, hindi ko siya sinasabay kasi meron akong yung klase ng paglalaba ko doon, especially sa mga costume, 'di ba? Halimbawa, naihian yung higaan ko, ayoko naman ipalabas sa kanila. So gusto ko ako rin na maglalaba. So it happened, siguro yun ang naisip mo dahil nung time na yun, kayo yung naiwan dito. Tama? Sabagay. Tapos siya yung nakabantay doon siguro sa laundry. Pero wala naman kasiguraduhan kung siya talaga Wala. gumawa. Pero yun na yung time na Kasi galit, dala ng galit. Nagalit ako. Tapos sinadap ko si Amanda. Hindi ko siya nakita. Kasi gusto ko siyang kausapin. Kausapin, kumprontahin. Confront tapos kung magyaw-yaw, gusto yung galit ko Ilabas. Labas sa akin. Buti nilang wala siya. Pero Nung ngayon araw na nakapag-usap na kayo. Oo, wala naman. Wala na Anong sa akin sabi yun. niya? Pero wala naman ngayon. Wala na ngayon. Para at least settle lang tayo, maging clear lang. Kasi maraming mga kayo wash nila ko, kasi ganito, ganyan. Baka ganito, ganito. Diba? At least ngayon okay ka na. At clear wala, okay ka na. naman ako. Pero hindi ka Yung naman araw ba, na yun. ito kasi may mga nakarating sa patay, nakarating na kwento, na di umano, ikaw daw ay nalululong na naman sa lalaki.
Hindi naman ako biro. Gano'n katotoo na meron kang lalaki? Hindi naman, hindi totoo yan. Okay. Kasi iba kasi nalulung sa mga lalaki. Kasi kung nalulung ka sa mga lalaki, hindi ka na nagpapakita ng mga mga kaibigan like ganito, ganyan. Siguro may time lang talaga na Gusto mo mag-isa? Gusto ko Di ba, mag-isa. no? Pare, oo. gusto ko lang mag-isa. Lalo na pag ko gusto mo nang umiyak, gusto mo, okay, gusto mo lang mag-isa. mag-isip. Gusto ko talaga mag-isa lang, nasabay lang ako. Kasi kung wala ko dito, nasabay lang talaga ako. Kasi hindi ka rin nagla-live nun eh. Oo, hindi ako nagla-live pag gusto Gusto ko mo lang nasa tahimik. bahay. Gusto ko tahimik. Ngayon kasi, ayaw ko na mag-live na kasama yung family ko. Minsan lang ako mag-live ng ganito sa bahay. So mostly dito na lang. Dito lang ako sa nagla-live. Wow. Binago ko na yung routine ko na hindi dapat always ka doon sabay magla-live, ganyan. Kung magla-live ka, siguro dito lang Dito na siguro. At least marami tayo. Oo. Magkakasama tayo. Kaya minsan lang ako nagla-live sa bahay. Ayan. So ngayon, okay ka Okay naman naman na. ako. Ang Facebook page at YouTube ay okay naman. Okay naman. So wala nang mga violations, wala nang problema. Wala na. So automatic maganda ang Pasko. So, Magiging maganda ang Pasko. Syempre, kung ano yung tatrabahuhin natin ngayong buwan ng Nobyembre, siya nga anihin natin sa December. Oo. Ayan. So, ayan na mga ma'am siya. Everything is okay. Okay na okay si Oo. Happy Oyong TV. Happy talaga siya. Well, gaya rin niya. Tao lang din naman tayo. Nakakaramdam tayo ng inis, ng galit, ng saya, ng lungkot, na kung minsan masarap mag-isa. Minsan talaga mas masarap na mapag-isa tayo. Kasi para ma-analyze din natin yung sarili natin, yung makilala mo, kung ano pa ba yung gusto mo, o masaya ba ako? Hindi ba? Ayan. Thank you so much. Thank you. So, again, sa lahat ng mga mamshis out there, please do follow. And if you like this video, please follow Happy Oyong TV. Like, share, subscribe, at mag-comment na rin kayo sa comment section para sa mas masayang kwentuhan at chikahan. Muli, this is Ma'am Shiji. God bless you all. God bless you all. Bye.